Tagalog simple past tense. I watched movie last week. Nanood ako ng sine noong isang linggo. I ate with my best friend yesterday. Kumain ako noong isang araw kasama ang aking matalik na kaibigan. The bus stopped for a moment. Ang bus ay tumigil saglit. I met my wife 9 years ago. Nakilala ko ang aking asawa 9 na taon na ang nakakaraan. He drove me home. Hinatid niya ako sa bahay. He left me alone. Iniwan niya akong mag-isa. Did she clean her room? Nilinisan niya ba ang kanyang kwarto? He bought a new house last month. Bumili siya ng bagong bahay noong isang buwan. I read a book last day. Nagbasa ako ng libro noong isang araw. We did a new doghouse. Gumawa kami ng bagong bahay ng aso. We went to the hospital. Pumunta kami sa ospital. She finished her work. Natapos niya ang kanyang trabaho. The rain stopped an hour ago. Tumigil ang ulan makalipas ang isang oras. We were good friends. Kami ay dating matalik na magkaibigan. George came late. Huling dumating si George. I forgot my wallet. Nakalimutan ko ang aking pitaka. He had a dog last year. Meron siyang aso noong isang taon. Last week, I traveled to Germany. Noong isang linggo ay pumunta ako sa Alemanya. 2 boys played a ball. 2 lalaki ang naglaro ng bola. An old lady walked with her cat. Ang matandang babae ay naglakad kasama ang kanyang pusa. I sat next to her. Umupo ako malapit sa kanya. She finished the game before I came. Tinapos niya ang laro bago ako dumating. The doctor healed the patient. Pinagaling ng doktor ang pasyente. I ran fast like a horse. Tumakbo ako ng mabilis gaya ng kabayo. I liked the film. Nagustuhan ko ang pelikula. We listened to music. Nakinig kami ng musika. I didn't see my dad. Hindi ko nakita ang aking ama. We saw an elephant near to us. Nakakita kami ng elepante malapit sa amin. I worked in the bank. Nagtrabaho ako sa bangko. I canceled my meeting tomorrow. Kinansel ako ang aking meeting bukas. I baked cookies. Naghurno ako ng galyetas.
I learned how to draw using paint. Natuto akong gumuhit gamit ang tinta. She made him cry with your story. Napaiyak mo siya ng iyong kwento.